po mga binamahal, uh, narito na po tayo sa pinakamalagang yung ito natin pumalagawain. Ito po ang pakinig ng salita natin pinakamamalus. Kaya po inanyang ko po kayong tumayo bilang pagbibigay galang sa salita natin pinakamamalapay sus na ito po'y dadalhin ng ating mga ral, ang ating beloved ko, Preacher, future, beloved Louie Angeles. Amen. God bless you sa ating beloved ko, preacher at brother Paul. Tayo po'y manalangin mga minamahal. Taas po natin ating makamay. Opo, dakilat mapagpala mong banal Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na pa ng Isus, Diyos na banayat sa pagkagali sa, iya, sa, kabagan sa pangunang panalangin po. Aming ginagalama, Pastor, and time prophet, Lord God, Maraming maraming salamat po sa paglangis mo sa bawat bahagi ng iyong bala na gawain na tapos sa pagkilos mo sa aming naan sa iyong santong espiritong nagbigay galak sa mga puso at bagong lahat kami nagpakumbaba lalo ang paglingkod sa aming nagawang pagkukulang pagkakamali pagkasala kabagan mo kami at patawarin lubos at labis po kami nagsisi at sa mga labi ko po maglagay taga dapat because samahan mo sa mong pangunawa, kaisipan ng bawat at at patuloy mo kaming samahan ng iyong kapangyarihan sa pangalan ni Jesus and we bind the power of darkness and beliefs and doubt Satan cast out, be bound into hell and be there forever in the name of our dear Jesus I pray. Amen and amen. Everybody say praise the Lord. Una sa lahat, ang pinakamataas na pagpupurit, pasalamat, kalwalatian at kadakilaan ay tangi lamang sa ating Diyos na buhay at makapangyarihan walang iba sa ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Ako'y nagpabot ng dobling paggalang sa ating beloved Honorable Evangelist Will de Almeda, the end time prophet of our loving God into the whole Almeda family at patuloy po ang ating pag-alala kailanman. Hindi po natin malimutan mga turo, mga alaala -ala na iniwan ng ating beloved Honorable Stan Pastor, our beloved Mama Dear, at magandang hapon sa inyo lahat sa lahat po ng ating viewers sa ating live webcast, especially sa ating pong beloved Ted, beloved Minister Luke, sa ka mamal sa buhay, dyan po sa dako ng USA. Purihin ang ating pinakamalabeso Kristo. Ating tatalakayin mga minamahal, pamagatan po nating Redemption's Hope. Redemption's Hope sa Tagalog, mga minamahal, pag-asa ng katubusan. Pag-asa ng katubusan, Redemption's Hope. Basahin po natin mga minamahal yung ating pong verses. Kindly po sa ating mga beloved Bible readers. In the book of Acts chapter 2 verse 21. And it shall come to pass that whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Ang mga gawa, kapitulo 2 versikulo 21? At mangyayari na ang sino mang sa ating pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na ang ating Diyos na buhay sa langit, ang magpala ng kanyang banal salita. Ating tinatalakay Redemption's hope sa Tagalog, pag-asa ng katubusan. Ang tanging kailangan ng tao ay pag-asa, mga minamahal. Subalit, so, dapat kalakip ang tinatawag na katubusan. Dahil kung ang ating pag-asa, mga minamahal, ay nasa daigdig lang na ito, talagang mawawalan tayo ng pag-asa, mga minamahal, kaya nga ang iba, hindi malaman kung ano ang gagawin, mga minamahal, ang iba'y nakipag-compromise na lang. How be it? Kung ano ang mangyari, mga minamahal, magpabaksin na lang, kung magpabaksin, pero pinagpala naman ng mga Kristiyanong, totoo naman ang kalilang pananampalataya, ay firm kailanman ay hindi matitinag sa harap ng ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Pero pag pinag-aralan natin ang sinasabing pag-asa ng katubusan, mga minamahal, dito pa lamang sa ating unang versikulo, meron na tayo talagang, -talagang pag-asa. At hindi isang pag-asang mawawala sapagkat ang kalakip nito ay tinatawag na katubusan. Sabi ng ating nabasa, mga minamahal, Aklat ng Gawa, Kabanata, Kabanatang 2, Talatang 21, at mangyari na ang sino mang tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Lahat magsabi ng praise the Lord. Huwag nating kalibutan, mga minamahal, ang versikulong ito. Tayo'y naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, hindi upang mapahama. Tayo'y naglingkod sa mga hindi upang bumalik ang ating karamdaman. Tayo'y naglingkod sa Diyos, mga minamahal, upang hindi maghirap. Ang tao'y tinawag ng Diyos na siya'y paglingkuran. Mababasa natin sa banal na mga minamahal bago pa nilikha ang daigdig na ito. Ang mga piniling anak ng Diyos ay totoo'ng pinili ng ating Mahal na penoon. at sa timetable ng ating Mahal na ang bawat isa ay tatawagin. Dumating tayo hindi ayon sa pare-parehong panahon, sa iba't ibang panahon ng pagtawag ng ating Mahal na penoon. Pero isang bagay ang dapat nating maunawaan mga minamahal na meron tayong tinatawag na pag-asa o katubusang ng pag-asa na ang sabi ng ating nabasa kapag tumawag ka sa pangalan ng ating pinakamamahal na penong Yesu Kristo, ikaw ay maliligtas. Kinakailangan panghawakan natin ito, mga minamahal. Maraming tumatawag sa pangalan ng Panginoon, pero sabi ng bala na kusulatan, hindi ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay papasok sa karyaan ng langit ang papasok sa karean ng langit, mga minamahal, na tumatawag sa pangalan ng Panginoon, ay yung gumagawa ng kalooban ng ating pinakamamahal na Perso Kristo. Kaya nga ka may sinasabing redemption, redemption, redemption's hope o pag-asa ng katubusan, mga minamahal, dahil kapag sinabing katubusan, Diyos lang ang pwedeng gumawa nito. Hindi ka pwedeng tubusin ng sino man, mga minamahal. Kung may karamdaman ka, ang medisina hindi ka pwedeng tubusin. Kung meron kang problema, mga mahal, ang mag-counsel sa'yo na mga counselor, na mga batikang counselor, mga high profile, hindi ka kayang tubusin, mga minamahal. Pag nasa kahirapan ka, sino mang tao na tutulong sa'yo sa pangsamantalang panahon para malutas ang financial problem mo, hindi ka pwedeng bigyan ng katubusan. Dahil pag sinabing katubusan, ito ay panghabang panahon. na sa'yo ang pag-asa. Sabi ng ating nabasa, ang pwedeng gumawa nito ay walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isa Kristo. Kaya dapat kilala natin, mga minamahal, sino ang Diyos na ating tatawagan. Dapat kilala natin, mga minamahal. Dahil sa salibutan, maraming Diyos. Ang iba pa nga, mga minamahal, kumuha pa ng mediator. Dumadaan pa, mga minamahal, kay St. Mary, dumadaan pa kay St. Peter, kung saan-saan pa sila dumadaan, mga minamahal. Pero sinabi ng ating nabasa, basta tumawag ka sa pangalan ng Panginoon, ikaw ay maliligtas sa madalit salita, hindi mo kailangan ng mediator, directly, tawagan mo ang pangalan ng ating pinakamamahal na Iso Kristo para matanggap mo ang tinatawag na kaligtasan. Tutay namang nakakabli sa mga patutuong ating napakinggan, mga minamahal pinaglaban nila ang pananampalatayang itunuro ng ating mahal na magulang sa Panginoon. Sa katauhan ng ating beloved Abol Evangelist, Welde Almeda, the end-time prophet of our loving God, and our beloved Honorable stand Pastor, our beloved mamadil hanggang sa kasalukuyan. Sa mga beloved children ng ating mahal na magulang sa Panginoon, isang pananampalataya na kailanman na hindi matitinag mga mila mahal dahil alam naman natin na ang tanging katubusan ay sa Diyos lamang pag mo ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, kailanman hindi ka mapapahiya dahil ang tugon ng Diyos ay tatanggapin mo kapag tinawag mo siya nang ikaw ay mayroong pananampalataya. Maliba na lamang, mga minamahal, iniwan mo ang iyong pananampalataya. Kaya sa malalakasulatan, may sinasabing most holy faith, mga minamahal. Iba kasi yung tinatawag na faith alone. Pag sinabing faith alone, mga minamal, ano ang ibig sabihin yan? Hindi 100% na umaasa, umaasa ka sa kapangyarihan ng mahal na noon. Isang simpleng halimbawa lamang, mga minamal, yung pinanggaling akong fellowship. Way back, 32 years ago, mga minamahal. Ang patuturon, mga minamahal, salamat kay Lord. Dahil ako ay nakahiram ng pera may ginamit ang Panginoon. Ako ay nagpa, nagpa, nagpa-opera. Wala na yung aking kanser. Meron bang nawawalang kanser sa operasyon, mga minamahal? Wala pong cancer na nawawala sa operasyon. Pero pag tinawagan mo ang ating pinakamamahal na Peso Kristo at pinagaling ka ng ating mahal na doon ka pa gagaling ang kanser mo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Peso Kristo dahil kailangan natin, isa nating patikang uh, senator, mga minamahal, ano ang sabi niya? I can run for presidency. Sabi niya, because I am cancer free. Pagkatapos niyang sabihin niyo, binawian siya ng buhay. Hindi ba? Isa nating magiting na senador yun, mga minamahal. Cancer free na siya. Tatakbo siya ng presidente noong mga panahon na yon. Pero pagkatapos niyang sabihan, binawian siya ng buhay. Pero ang ating makasama rito, mga minamahal, napakatagal ng panahon, dekada na, hanggang ngayon, nagsasabi pa rin ang kanser nila, pinagaling ng ating pinakamamahal na Penang Kristo. Ayun ang sinasabi, mga minamahal, na pag-asa ng katubusan, na ang tangi mong magagawa ay tawagan ng ating mahal na Panginoon na meron kang tinatawag na most holy faith na ang ibig sabihin, kung ikaw ay sasampalataya, wala ka ng ibang gagamitin pa. Wala na. Sa palatayanan mo, sa pangalan ng ating malapenon ay may kagalingan. Sa pangalan ng ating malapenon may katugunan. Sa pangalan ng ating malapay noon, mga minamahal, ay mayroong pag-iingan. Purihin ang ating pinakamamahal, Peso Kristo. Kaya sabi ng Balala Kusatan, mga minamahal, kapag meron tayong tinatawag na pag-asa ng katubusan, tayo po, mga minamahal, ay may buhay na kapunuan, kahustuhan. Ibig sabihin, kailanman ikaw ay hindi magkukulang at kalakip nito ang tinatawag na galak dahil ang kasama mo ay ang lumikha sa iyo, ang Diyos na makapangyarihan na tinatawagan mo ang kanyang pangalan. Ating pumasahin kindly. The Gospel of St. John chapter 10 verses 10 to 11. The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy i am come that they might have life and that they might have it more abundantly i am the good shepherd the good shepherd giveth his life for the sheep the gospel of oh sorry the book of psalms chapter 149 verses 2 and 4 let israel rejoice in him that made him let the children of zion be joyful in their king verse 4 For the Lord taketh pleasure in His people. He will beautify the meek with salvation. God bless you. Kaya din po sa Tagalog. Dito po sa aklat ng Juan Kapitulo Gis, ang talata Gis at 11. Hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y pumarito upang kayo'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganahan nito. Ako ang mabuting pastor, ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Dito po sa aklat ng uh, awit kapitulo 149, 2 at 4. Magalak nawa ang Israel sa kaniya na lumalang sa kaniya. Magalak nawa ang mga anak ng Sion sa kanilang hari sapagkat ang Panginoon ay nalulugod sa kaniyang bayan, kaniyang pagagandahin, pagagandahin ng kaligtasan na ng maamo. Amen. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na may noon. lahat magsabi ng praise the Lord. Kaya nga pag nasa atin ang tinatawag na pag-asa ng katubusan, what we have is life to the full and reason for joy. Meron tayong buhay sa kahustuhan, sa kapunuan, mga minamahal, at meron tayong tinatawag na dahilan upang tayo ay magalak. Ano man ang maging kalagayan ng salibutan, mga minamahal, hindi ka magkukulang. Puno ka pa rin. Nasa pa ang kahustuhan ng lahat ng bagay na kailangan mo. Dahil ang magpo-provide nito, ang magbibigay sa iyo, mga minamahal, ang tangi mo nga asahan ang pangalan ng Diyos na iyong tinatawagan. Kaya sabi ng ating nabasa, Juan, kabanatang gis, talatang gis, mga minamahal. Itong talatang ito, palagi natin itong napakinggan. Pero meron tayong dalawang bagay na dapat nating unawaan. Unawain. Kasi may dalawang bagay na lalapit sa iyo, mga minamahal. Whether you like it or you don't like it, mangyayari ito, mga minamahal. Sabi ng first praise, hindi po ang maglanakaw kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Yun ang isang bagay na hindi kaya, mga minamahal, sa lansangin ng tao. Pag hindi ka naglingkod sa ating pinakamamahal na Beso Kristo, hindi mo kilala ang Diyos na iyong tatawagan kahit ayaw mo nagmagnanakaw, sabi ng ating nabasa, ang magnanakaw ay darating at darating. Hindi kanya gagawin ng mabuti, gagawa ng mabuting bagay. Sabi, ang kanyang layunin ay upang magnakaw, upang pumatay at pumuksa. Kanyang gagawin yon sa iyo na ikaw na kanyang pupuntahan. Pero mayroong dumarating na nagbibigay ng tinatawag na buhay na puno ng kapunuan, kahustuhan, at meron kang dahilan upang ikaw ay magalak, mga minamahal. Sabi ng second place, ang mahal na pay noon ay naparito upang magkaroon ka ng buhay at magkaroon ng kasaganahan nito. Lahat magsabi ng praise the Lord. Na dalawang bagay ang magaganap. Ayaw sa gusto ng tao magaganap at magaganap ito. Hindi mo pwedeng sabihin, ayaw ko lang magnanakaw. Pwede mo bang sabihin sa magnanakaw, kanyang nakawan? Ilagay mo dyan, mga minamahal, bawal akong nakawan. Ay, hindi mo pwedeng ipaskil yan mga minamahal pag gusto nang maglanakaw nakawag ka na nakawag ka niya mga minamahal pero ang ating mahal na noon sabi ng Balala Kusatan kumakatok muna siya kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso na kapag pinagbuksan mo ang ating mahal na Peso Heso Kristo papasok siya Bibigyan kanya ng buhay na puno ng kahustuhan, ng kasaganahan. Sabi ng ating nabasa, ang kanyang layunin ay pumarito. Gusto niyang ang buhay mo ay puno ng kasaganahan. Magkaroon ka ng buhay at magkaroon ng kasaganahan nito. Yun ang gusto ng ating mahal na Beso Kristo. Hindi tayo nag-wave sa ating pananampalataya. Ano kaya gagawin ko? Siguro maganda na lang magpabaksin na lang para makaparuot pa rito. Ay, wag na lang kaya. Uh, dapat walang ganon. There's no kind of thought like that, mga minamahal. Dapat ang ating pag-iisip firm, dahil ang pananampalataya natin ay firm, mga minamahal, ano man ang mangyari, ako ay tatayo sa aking pananampalataya, ang papalitong magnanaka, wala siyang kapangyarihan laban sa akin, pero ang papalitong magbibigay ng buhay at kasiganaan para sa akin ay magagalap at magkakaroon ako ng kagalakan dahil ang buhay na sagana at kanagdagang ibibigay sa iyo ng mahal na hindi ka nagalilangan, aalilangan Meron kang kasaganahan, mga minamahal. Hindi pag-uusapan kung mawawala ka sa trabaho, hindi ka mawawala sa trabaho. Kaya sa patutuo pa lang, mga minamahal, bless ka na. Yung isang buong maghapon mong pakikinig, mga minamahal, pagpupuli sa mahal na, noon, Panginoon, satisfied ka na. Mga pananampalatayang hindi matitinag, mga minamahal, na ating na mula sa ating mahal na magulang sa Panginoon dahil ang kalakip nito kagalakan. Alisin ka sa trabaho o natanggal ka sa trabaho pero ang pangalan mo hindi naman alis sa aklat ng buhay. Nakasulat pa rin. Dahil ang pangalan mo nakasulat sa aklat ng buhay, tawagan mo ang pangalan ng ating mahal na Ang sabi ng ating pinag-aaralan, may pag-asa ka pa rin sa katubusan. Pag, pag tinawag mo ang pangalan ng ating mahal na Panginoon, ang kakulangan mo ay may kapunuhan, may kaustuhan, meron kang kagalakan. Pero pag nakipag-compromise ka, mga minamahal, ayan, confusing ang tawag niyan. Magulo ang iyong pag-iisip, mga minamahal. Kasi hindi mo malaman saan kalalagay, mga minamahal, hindi ba? Kaya parang rapture yan. Minsan sasabihin natin, I'm ready. Lord, I'm ready. Pero mamaya, in a twinkle of an eye, mga minamahal, hindi pa tayo ready. Meron para tayong lapses, mga minamahal. Hindi ba ganyan? Hindi ba nakatakot niya eh? Ang totoo nakatakot, mga minamahal, hanggat maaari nga, mahaba yung ating service, wag nang matatapos eh. Dahil pag nasa service tayo, wala kang problema. Umiyak ka lang ng umiyak, magtaas ka ng magtamas ng kamay, damahin mo lang damahin ang presensya ng mala, pero wala kang problema. Busog ka sa presensya ng ating mahal na Ang nakakatakot, matatapos na naman yung service natin. Matata matatapos na naman. Meron na namang dadating na magnanakaw. Papatay, pupuksa, nanakawin na yung pananampalataya. Ang meron ka na nakawin. Pag nagkamali ka ng na-welcome, mga minamahal, ang na-welcome mo yung pumapatay, hindi nagbibigay buhay, yan ang pinakadelikadong bagay, mga minamahal. Kaya sana hindi na matapos yung ating service, kaso wala tayong magagawa, preaching na, mamaya uwian na naman, mga minamahal. Hindi ba? Kaya ngayon, pagbalik natin uli sa gawain, medyo critical, mga minamahal. Hindi ba? Tayo ba'y makakabalik pa o hindi na? Dadatnan ba tayo ng mahal na pwede? Hindi na. Kaya sabi ng ating mahal na magulang sa Panoan, hindi ba? Hanggat maaari nga, magsama-sama na tayo sa kariyan ng langit. Pero, meron pa tayong tungkol na dapat gampanan, mga minamahal. Meron pa tayong anniversary, pero sabi ng ating labasa, ano ba man na mangyari? Huwag kang matakot na ikaw ay magkukulang dahil Diyos mismo ang magbibigay ng lahat ng pangailangan mo. Sinasabi niya, I have come to give life and more life abundantly. yun ang ibibigay sa ng mga Panoan. Oh, hindi basta buhay more life abundantly. Sa ganang buhay ang ibibigay ng ating pinakamamahal kay Kristo. May buhay ka, sagana pa ang buhay mo. Iba kasi yung buhay lang. Buhay sa salibutan, buhay lang sa salibutan, mga minamahal. Pero pag buhay na sagana, mga minamahal, may kalakip, nakagalakan. Kaya sabi ng ating nabasa, Psalms 149 verse 2, Magalak na ang Israel sa kaniya na lumalang sa kanya. Magalak na ang mga anak ng sayon sa kanilang hari Verse sa sapagkat ang Panginoon ay nalulugod sa kanilang bayan, kanyang pagagandahin ng kaligtasan ang maamo. Lahat magsabi ng praise the Lord. So, ang kailangan pala natin ay kagalakan, mga minamahal. Di ba? Kagalakan, meron kang galak. Hindi ka nag-aalilangan. Saka mabubunta sa kaliwa o sa kanan. Saka mabubunta sa harapan o sa likuran, tatayo ka lang sa harapan mo andyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesu Kristo. Yeah. sabi ng ating nabasa, mga minamahal, isang bagay na mabuti sa atin para ang pag-asa ng katubusan ay manatili sa atin. Sabi ng balay na kasutan, it's better for you to take the, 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 let us walk straight ahead. Let us walk straight ahead, mga minamahal. Take the road ahead. Yan ang tamang daan para sa atin, mga minamahal. Kung merong likong daan, sa kaliwa at sa kanan, hindi yan ang tamang daan para sa atin. Dahil sinasabi ng balalo ko sa merong straight way para sa atin, and take that road, sabi ng balalo ko sa huwag kang liliko sa kaliwa, huwag kang liliko sa kanan. Ating pumasahin kayo. The second book of the Kings, chapter 22, verse 2. And he did that which was right in the sight of the Lord, and walked in all the way of David his father, and turned not aside to the right hand or to the left. Ikalawang mga hari, Kapitulo 22, Versikulo 2. At siya'y gumawa ng matuwid sa harap ng mga mata ng Panginoon at lumangad sa buong lakad ni David ng magulang at hindi lumiko sa kanan o sa kaliwa. Amen. Amen. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal pa noon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Ito kasi ang problema ng tao, mga minamahal. Meron namang tinatawag na straight way. Mahilig lumiko ang tao. Liliko sa kaliwa, liliko sa kanan. Meron namang straight way, mga minamahal. And the end of the straight way, mga minamahal, andyan tinatawag na victory. Pero gusto ng tao, hakbang niya pabalik. hindi ba? Natalakay na natin yun. Ang gusto ng tao, pabalik yung lakad niya, mga minamahan. Malagulang yung kanyang pananampalataya, babawasan pa niya. Samantalang ang, ang pananampalataya, hindi siya binabawasan. Dinadagdagan siya, mga minamahan. Araw-araw na nilipas sa buhay ng Kristiyano, dapat ang pananampalataya, yung antas ng kanyang pananampalataya, hindi yan nababawasan. Pataas siya ng pataas, mga minamahan. Iyon ang pananampalataya na ating nakita sa ating mahal magulang sa Panginoon. Hindi ba? Yun ang panampatay ang ating nakita. Hindi tayo uminom ng gamon. Gumagaling ang ating karamdaman. Inuubos natin ang ating mahabang panahon sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Hindi naman tayo nagkulang. Hindi ba? Kung saan sa lugar napunta, nagkrusada ang ating mahal na magulang sa Panginoon, makritikal critical na lugar yan, mga minamahal, andyan ang mga, mga notorious criminal, pero wala namang nang yan Amen. Nakabless kayo, patutuwa ating beloved minister po, mga minamahan. Paglabas daw nila kanilang tahanan, nagtanong yung kanilang kapitbahay, saan kayo kumuka? Anong agency kayo kumuka ng security? Yung security, security nyo, malalaki na kaputi, nagbabantay ng tahanan nyo. Tinatanong saan daw silang agency kumuha, mga minamahan. Eh, meron tayong agency sa langit. Ang nagpapadala niyan, ang ating pinakamamahal na penong Isokristo. Kristo. Hindi ba isa nating kapatid na nagpatotoo na pakinggan ko 1989 eh. Dito rin, mga minamahal, dito pa overnight noon. Yung magnanakaw, pumasok sa bahay nila. Pumasok. Sabi yung magnanakaw, pumasok kami, hindi na para magnakaw. Para tingnan namin kung ano ang meron ng bahay na ito. Matagal na naming pilano na pasukin ang bahay na ito. At tuwing gabi ng biyenes kami, nagpaplanong pasukin. Pero nakita namin nakapataas ng pader. Hindi namin kaya akyatin. Pero pag araw, wala naman yung pader. Pero ngayon, nandito kami. Nakapasok kami. Hindi para magnakaw, para tanungin, bakit ngayon nakapasok kami? Sabi nung kapatiran, kasi hindi kami nag-overnight prayer. Ay, hindi nagkulang sa mahal na ba yun? Ganun pala nawawala, mga minamal, yung pag-asa ng ating katubusan. Pag nagkulang ka sa mahal na noon yung antas ng pananampalataya mo, bumababa ng bumababa ng bumababa. Pero hindi natin napapansin yan, mga minamahal. Kaya inakala natin, tama pa rin yung ating gawa. Nung pala lumiko na tayo sa kaliwat kanan, oh, huwag bang na tayong pabalik. Pero sabi ng ating nabasa, sa 2 King chapter 22, verse 2, at siya'y gumagawa ng matuwid sa harap ng mata ng Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Ito pala'y kailangan, mga minamahal para hindi babawasan ay antas ng ating pananampalataya, manatili tayo sa sinasabing pag-asa ng katubusan, kinakailangan manatili tayong gumagawa ng matuwid sa harap o sa mata ng ating pinakamamahal na Peso Kristo. Ituloy natin ang basa ang sabi, at lumakad sa buong lakad ni David na kanyang, na kanyang magulang at hindi lumiko sa kanan o sa kaliwa. Palakpakan muna natin ang ating mahal na penon. O maliwanag ang sinasabi ng Balala Kusutan, mga minamahal, ito palang kinakailangan natin sa harap ng ating mahal na penon. Kasi hindi mo magagawang lumakad ng diretsyo sa harap ng ating mahal na penon. Liliko at liliko ka. Dahil hindi ang mahal na ang timon ng buhay mo. Ibig sabihin, hindi siya ang driver ng buhay mo. Pero pag ang mahal na ang driver ng buhay mo, siguradong wala kang likuan. Kung saan kahit tinalaga ng ating Mahalapay noon, the right track for you, diyan ka lamang. Dahil hindi na ikaw ang driver. Ikaw ay pasahero. Ang driver ang ating pinakamamahal, Peso Kristo. Dadalin tayo ng Mahalapay noon sa kadaluduluhan, mga minamahal, hindi ng lang, hindi lang tinatawag na pagkatalo, kundi ang tinatawag na tagumpay. Palakpakan natin ang ating Mahalapay noon. Unang bagay yan para mapatili ang pag-asa ng katubusan. Pangalawang bagay, mga minamahal, sabi ng balala na sa kailangan huwag kang mapapagod. Be not be wary, sabi ng balala na sa Dahil pag napagod ka, simula uli yun ang pagwaba ng antas ng pananampalataya. Dahil tindihan po natin, mga minamahal, hindi natin napapansin yan eh, hindi ba? Hindi natin napapansin, pero pababa na pababa na yung antas ng ating pananampalataya kasi napapagod nga tayo eh. Pero sa ating mahal na magulang sa Panginoon, wala tayong narinig na sila'y napagod, mga minamahan. Hindi natin napakinggan sa dabi ng ating beloved Orwell Evangelist Will the, the end time prophet of our loving God, our beloved Mama Dil, na sila ay napagod. Ang palagi kang sinasabi ng ating mahal na magulang sa Panginoon, wala pa silang nagagawa sa harap ng ating mahal na Panginoon. Kaya patuloy at patuloy pa rin gagawa. Kaya po, basahin po natin. The book of Galatians, chapter 6, verse 9. And let us not be weary in well doing, for in due season we shall reap if we faint not. First book of Timothy, chapter 4, verse 1. Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. Dito po sa aklat ng Galacia kapitulo 6, ang talata ay 9. At huwag tayo mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo mga hihimagod. Dito po sa aklat ng uh, unang Timoteo kapitulo 4, ang talata ay 1. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga makikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Lahat magsabi ng praise the Lord. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa katotohanan lang, mga minaman, in reality, ang buhay nakakapagod. Hindi po ba? Nakapagod ang problema, paulit-ulit lang yan eh. Paulit-ulit. Kahit saan ka pumunta, yung problema ang sasagupain mo, yun at dun pa rin. Kaya nakakapagod sa pamilya mo, sa mga kasama mo. Paulit-ulit lang ang problema. Kaya nakakapagod ang buhay, mga minamahal. Kaya nga merong inilaan na buhay na puno ng kapahingahan ang ating pinakamamahal na Peso Kristo. Sa piling na yun, ang ating mahal na Pinoon. Sa lupa, hindi ka pwedeng magpahinga. Pero pwede kang sumagana at magkaroon ng kagalakan pag merong kang pag-asa ng katubusan. Pero ang buhay, wala kapahingahan. Pero merong tinatawag na hindi ka dapat mapagod. Sabi ng ating nabasa, kung tayo napapagod sa ating buhay, natural lang yan. Part of Christian life, mga minamahal, kaya part yan ng ating buhay sa salibutan. Pero merong isang bagay na hindi tayo dapat mapagod. Sabi ng ating nabasa, huwag kayong mapagod saan? Sa paggawa ng mabuti. Ah, Doon pala tayo hindi dapat mapagod, mga minamahal. Kung ang buhay ay nakakapagod, pero paggagawa ka ng mabuti, huwag kang mapapagod. Gumawa ka ng gumawa ng mabuti sa harap ng ating mahal na penoon. Dahil mayroong sinasabing kapanahunan. Ano kapanahunan, mga minawan, ang sabi rito sa ating nabasa? Kung hindi kayo maghihimagod, sabi ng ating nabasa, kayo ay magsisiani sa tinatawag na kapanahunan. O meron palang tinatawag na pag-ani sa tinatawag na kapanahunan. Nang ibig sabi, kung hindi ka napagod sa paggawa ng mabuti, dahil ginagawa mo naman ito for the glory of God, mga minamahal. Palagi tayong on fire sa paglilingkod sa ating malapelon, Hindi tayo nakipag-compromise kung ano ang meron tayo. Yan ang atin. Yan ang ating pananampalatay. Hindi natin babalin, hindi natin babawasan. Dadagdagan at dadagdagan pa natin, mga minamahal. Darating din naman ang kapanahunan. Tayo daw ay aani, sabi ng ating nabasa. Itinanim natin ang mabuting bagay. Aani tayo ng mabuting bagay sa harap ng ating mahal na Panginoon. Dahil kung hindi ito mangyari, mga minamahal, huwag natin kakakalimutan, meron tinatawag na last day. Huling araw, mga minamahal. At sa huling araw, dalawang din ang mangyayari. Yung mga kristyano, ang pangalan na kasulat sa aklat ng buhay, meron silang pag-asa ng katubusan, saan sila? Sa piling ng ating mahal na Panginoon. Pero kung wala silang pangalan na kasulat sa aklat ng buhay at nag-wave yung kanilang pananampalataya, saan naman sila? Ano ang na para sa kanila na sinasabing huling araw ayon sa bala na kusulatan? Sabi ng 1 Timothy chapter 4 verse 1, ngunit hayag ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya. Napakinggan po natin, mga minamahal. Sa ibang panahon, ang iba'y tatalikod sa pananampalataya. Ay, hindi na nakapagtaka ito, mga minamahal. Kung mainit na kristyano, mga minabal, nagbawas ng na kanyang pananampalataya at tumalikod sa kanyang pananampalataya. Ah, hindi na ito amazing, mga minamahan. Hindi na ito katakataka. Eh, nakasulat naman sa balala ko sa Eh, sa balala ko sa ang mainit ay magpapakainit pa. Ang banal ay magpapakabanal pa. Subalit, ang masama ay magpapakasama pa. Ang marumi ay magpapakarumi pa. Yun yung sinasabing sa huling panahon, sila ay tatalikod sa pananampalataya. Ano ang kanilang pakikinggan? Salita mo ng Diyos? Tumalikod na nga sa pananampalataya. Of course, hindi ang salita ng Diyos. Sabi ng second praise, mga minamahal, at makikinig sa mga espiritu mapanghikayat at sa mga aral ng demonyo. Ayun ang kanilang pakikinggan. Kahit itong nakakatakot na bagay, mga minamahal, kung sa huling araw, walang ka ng trabaho. Sa huling araw ay maghirap ka. Hindi mo na nakakain yung kinakain mo, mga minamahal, pero hindi ka naman tumata din kung sa pananampalataya, ikaw pa rin ang pinagpala sa lahat ng pinagpala. Pero kung sa huling araw ay nasa iyo ang lahat ng bagay, hindi naman kasaganang nang galing sa ating malapen dahil ikaw ay nakipag-compromise, sabi ng ating nabasa, mga minamahal, ang ibig sabihin niyan, tumalikod ka sa pananampalataya. Dahil sa pagtalikod ng tao sa pananampalataya, hindi na salita ng Diyos ang kanyang pakikinggan, kundi sabi ng ating nabasa, ay espiritong mapanghikayat at mga aral ng demonyo. Ah, hindi nakapagtataka ito. Eh, nakasulat naman sa balal ng Kaya kung magaganap, ah, hindi na rin nakapagtataka. Ang mahalaga, makita natin ang ating sarili na sa pag-asang may katubusan at tayo hindi nangihimagod sa paggawa ng mabuti, sa kapanahunan tayo rin sa ating sarili ang aani. sabi ng balal ng kung magawa natin ang bagay na ito, mga minamahal, magalak na tayo di ba? Sa isang straight na daan, mga minamahal, meron tayong kagalakan, nasa atin ang pag-asa ng katubusan, hindi tayo nangihimagod sa huling lakas, sa huling hininga, gagawa't gagawat, gagawa pa rin tayo para sa ating pinakamamahal at Yeso Kristo. Sabi ng bala na kusulatan, hindi naman tayo maliligaw. Last verse, mga minamahal, dahil malapal mismo ang magsasabi sa iyo, siya ang mag-instruct sa kung ano ang iyong gagawin at hindi ka magkakamali. Last verse, kindly po, Maghanda po ating manugtog, mga magpawin. The book of Psalm chapter 32 verse 8, I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eye. God bless you po. Mga awit kapitulo 32, versikulo 8, Aking ipapaalam sa iyo at ituturo sa iyo ang daan na iyong lalakaran. Papayuhan kita na mga aking mga mata ay nakatitig sa iyo. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamahalapin noon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Ano ang magaganap, gagawin ng ating malapin noon? Aking ipapaalam sa iyo at ituturo sa iyo ang daan na iyong lalakaran. Hindi na tayo maliligaw. Dahil ang driver ng ating buhay, mga minabahal, ay walang iba ang ating pinakamahalapin sa Kristo. At ang sabi nito, papayuhan kita ng aking mga mata ay nakatitig sa iyo. Na pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala, mga minamahal, ang ating counselor, ang matang nakatingin sa atin ay walang iba, kundi ang pangalan ng Diyos na ating tinatawagan, walang iba ang ating pinakamamahal na Peso Kristo. Ang meron tayo, ang tinatawag na pag-asa ng katubusan. Tayong lahat ay tumayo, mga minamahal ay ang ating masasabi mga binamahal sa ating malapay noon, tayo ay magtitiwala maging sa pagsubok sa ating daraanan. Sapagkat tayo anak na pinagbala, ang lakas natin ay sandigan ay walang iba ang ating pinakamamahal na Peso Kristo. Hallelujah. Tayo po'y umawit sa ating pinakamahal na

Nais kong iyo iyanay Ang lahat sa buhay ko At ang lahat ng karangalan sa iyo Iaala Sa iyo, Jesus Sabihin natin sa iyo, Jesus, sayo, ang Ang tiwala Labay sa bawat sandali ng buhay ko Ang bawat tagumpay Ang bawat tagumpay Sa pagsubok pagsubok mo Diyos Ang lakas ko Ang lakas ko At pag-asa sa'yo Sa'yo Diyosus magtitiwala Sa salat ko ako'y pinalaya At tanging ang iyong pag Ang sarin ng aking kalakasan Hallelujah. Hallelujah. Ngayon, ngayon, ako'y nagsusumikap na makapiling ka. Na ka. Oh, makamtan ang iyong presensya. presensya sa kalwag. Hatiyan mo sa iyo, Jesus, ang tiwag.

Subo, ko oh Diyos, para nilalas mo, at para nasa Siyos Purihin ang ating pinakamamahal na peno. Sa ating mapinagpalang nasa harapan, tanggapin niyo pong ating malapin noon, ating pilapit ko, preacher Bilba de Gilcucho. Amen. Praise the Lord. God Lord. At habang patuloy na nadarama na ating mga paguhan, ng banal presensya ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy na siya iniibig natin doon sa buhay, patuloy natin magpurihan ng ating pinakamamahal pang na Panginoon. Habang nasa ating kalagitna na matamis sa presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, na patuloy natin alalahanin, bulay-bulayin, yung pag-asa ng katabusan ng ating mga kaligtasan, simulan ng araw ng ating tanggapin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Uri ka, O Diyos. Hallelujah. You are worthy be praised. You might be God. Hallelujah. Uri ka, mahal Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. ang tiwala oh.

ating mga iniibig na mga baguhan at itong imagin sa ating beloved with viewers. At po napakinggan na napakagandang purong ibanghilyo ng kaligtasan. Kung nais natin mapapanatili yung pag-asa ng ating katubusan ng ating kaluluwa, meron po kayong isa sa gawa, mga iniibig ko, apat na susi ng kaligtasan, tatlo po niyong gaganapin sa oras nito. ito. Unang-una yung pananampalataya sa nag-isaan Diyos ng buhay. Nang pananampalataya, sabi ng Banalang Kasulatan, ay nakukas sa pagkikinig, at pakikinig ng salita ng Diyos. Pananampalataya na hindi mo pa nakikita sinampalatayanan mo, dyan nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. At kung wala kang pananampalataya, kailanman, hindi ka kalulugod ng ating dakilis sa buhay. At ang sino man lumalapit sa Diyos, kinakalala siya ay sumampalataya ng isang Diyos sa Santa kapag bigay ganti sa nagsisihanap sa Kanya. Napakinggan niyo po kanina ang pinagpalang mga buhay na patutuo ang Ibanghilyo ng Kaligtasan, umusbong ang maritang palatasan ng puso, ito po yung magagamit sa nalalapit na pagbalik ng ating nagkailan buhay. Pangalawang bagay mong inibigo ay ang makasya sa pagsisisi. Nasabi ng na balang kasulatan, lahat ang ano anong tao ay nangagkasala at walang umabot sa kalawati ng Diyos. Walang isang mga matwid, wala. So paano tayo maging matwid sa harapan ng Diyos? Kinakalan ang ating pong makasya sa pagsisisi na gagawin. Pag tayo nagsisi, huwag mo nang balikan yung dati mong ginagawa. Ang gagawin mo ngayon ay yung lakad na napatungo sa ating pinakamamahala pa noon. At bago mo may sagawa mga bagay na yan, kailangan ka lang kanapin mo ang ikatlong regimento ng kaligtasan ang baptismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon na Nang sabi ng balakasunatan, mangagsisi kayo at mangagbautismo sa pangalan ni so Kristo Christ sa kapagkapatawad niyong masalanan at tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ibig sabihin, pag nilubog sa tubig, lahat ng taglan niyong karamdaman, mabigat ang problema, sa lunin kasama nilubog sa tubig, pag aahon mo na iwan na yung doon lahat, isa ka nang buong naging siyang bagong nilalang ka na sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At hindi po natatapos yun kina kailangan ninyong pagpapatuloy, pananat tili mga At yung pang-apat ang Diyos po magbibigay nito. Babaptismo kayo ng kanyang banal na Espiritu. na sabi sa banal kasunatan, ang sino taong walang Espiritu ng Diyos, walang Espiritu ng Kristo, hindi sa kanya. So, paano kayong magkakaroon ng Espiritu at hindi kayo sa buhay? Kinakailangan ang inyong pong pananatili, pagpapatuloy, at sundin ang banal na kalooban ng ating pinakamamahala Panginoon. Kaya so, gusto sa ating inibig ng mga baguhan, mga bisita na dito ngayon, mag-isa ating beloved webcast viewers, Pakita siyo po yung dalawang kamay. Pakipikit na po niya yung mga mata. At mula sa inyong puso, gayahan niyo po yung aking panalangin na sasambitin na kasama ng taos-pusong pagsisisi sa ating The Cleanse Sabihin niyo, aking pinakamamahal na Panginoong maraming salamat po sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na akin napakinggan. Mahal na Panginoong Sus, patawarin po ako sa lahat ng aking nagawang kasalanan Mula na kayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Mahala Panginoon Sus, tinatanggap kita ngayon bilang aking Diyos at Hari at Tagapagligtas. Hugasan mo po ako ng banal mong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo po akong tunay na Kristiyano sa puso, sa gawa at sa katuhanan. Isulat mo po ang aking pangalan sa kalat ng buhay sa kalangitan at ang ako maglilingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbabalik. Iligtas mo rin maging ang aking mga sa buhay itong aking samot panalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Patuloy po kayo magsisikami pong manalangin sa inyo. Opo, dakilang mapagpalang ang banal sa langit sa mga pangalan mo. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo na pinagbubukla ng mga biyaya. Sa baon ng dalangin, aming minamahal na nag Pastor Evangelista, William Meda, and God, sa aming mga iniibig ng mga bago na dito sa harapan, maging sa aming beloved with God's viewers na tumanggap sa iyo sa oras na ito. Patawarin mo po sila sa nagawa nilang kasalanan at hugasan mo po sila ng iyong kabanal-banalan dugo na umago sa pusang kalbaryo gawin mo sa lantunin na kristyano sa puso, sa gawa, at sa katuhanan. Isulat mo po ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan. At ito rin po ang simulain na marubrob na kanilang paglingkos si O Diyos at iligtas mo rin maging ang kanilang mga love ones. Ito po ang aming samot panalangin sa makapangyarihang pangalan as we pray. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sa abad na na kaligtas, mga inibigod, dalawa pa lamang yung sasagawa, panarampal tayo pagsisisi. Yung pong pangatlo, after po ng ating closing prayer mamaya, yung pong baptismo sa tubig, isagawa niyo po yan. Huwag na wag po kayong uwi, hindi po magpabaptismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahalang Panginoon. Sabagat kung kayo uwi, hindi nagpabaptismo sa tubig sa pangalan ng ating dakang sumuha, ibig sabihin, ayaw niyo mapatawad ng Diyos niyong kasalanan, ayaw niyo gagawin yung karamdaman, ayaw niyo mapapawin yung mga problema. subalit so, sa pag-uwi niyo mamaya, isasagawa niyo yung baptismo sa tubig sa pangalan ng ating dakang sumuha, sa saka na ba pag-uwi niyo mamaya, baon-baon yung kapatawaran na gumawa sa Diyos, ang kapayapaan, kagalakan, kagalingan ng karamdaman na nagumula sa ating pinakamamahala para sa Kristo. Asa niyo po kapatuloy, ang Diyos na po magbigay ng pang -apat mabaptis mo ang kanyang banal na espiritu pagpatuloy niyo isa sa gawang kanyang banal na katwiran. At bilang mga anak ng Diyos, meron ka ng karapatan na tumagal natin ama sa langit bilang kanyang mga anak. Kasi tayo mga pangilangan, prayer for the sick, ako rin po kinibigay mga tanong sa ating beloved Lord, yung preacher Rob Lango. Amen. Praise the Lord. God bless you, my beloved preacher, beloved... Brother Hill, praise the Lord. Magkaisa po tayong dumalangin, mga minamahal, sa ating mga pangailangan. Magsisip po muna tayo. Dakila po namin Diyos na makapangyarihan sa lahat pinakamamahal na Panginoong Isus sa unang dalangin ng aming beloved noble pastor, evangelist, boldest, brother, mother, every time prophet, kayo pinagpapangbaba sa iyong panalapanan, mahala Panginoon, ng lubos sa lahat ng iyong pagkukulang, mga sa ipatawarin mo kami at tulungan mo po kami, mahala lahat mong kautosan ay may sakatuparan po namin, mala, sala, Panginoon, at maging handa kami sa dakilang araw na yan ay pagbabalik at gamitin mo po kami, mala Panginoon, sa napakalawak mong gawain, mala Panginoon, sa pagligtas ng napakarami pang kalwa sa pangunguna namin ng ginagal, mag-gulos, beloved children, at aming inaari, ang dakilang pasasalamat sa iyo, mala Panginoon, naglaan ka ng totoong mga lingkod mo, mala Panginoon, nangaral ang buong buong katotohan at kayo, malapang taglay po namin kaligtasan, buhay walang gan, at lahat pagpapala ng pagpapalang aming tinatamasa, mala Panginoon, hallelujah, patuloy na kalakasan mahabang buhay namin, mga ginagamal pastor, and all, beloved children mga panginoon, binubus mong spiritual physical, material, pagbabala na nag-oomapang, mga panginoon para sa patuloy na pangangalan ng Ibanghelyo habang kami po ay nag-aantay sa pagbabalik, lubos mo naming pinasalamatan thank you so much, Lord Jesus hallelujah, hallelujah, praise the Lord puri ng ating mahal, mami na pimaminamal, ilihas po natin ating mga isang kamay sa ating ulo, ang kabila sa parte ng katawan may karamdaman, isipin natin bila minumol, past revenges, will they struggle may the po sa atin, sa ating mga loved ones, at lahat mga buong Pilipinas, buong mundo, mga minamahal, ikas out po natin lahat, spin, karamdaman, problema mga bisyo, sa pangalan sa cancer, leukemia, asthma, diabetes, COVID-19, leprosy, AIDS, hello, biswal sabihin, mga mga Problems, drug addiction, and different things. God, let them be glorified. Let's, COVIDers, let's get out, get out, get out, get out, get out, get out. In Jesus' name, be healed, be healed, be blessed. In Jesus' name, sa Pangalan Yisus. Problems are solved right now. In Jesus' name, hallelujah, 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 hallelujah. puri ng ating mahal Panginoon. Hallelujah. Muli, tinukod na naman po natin na mahal lahat ang ating mga pangailangan, mga minamahal, pinagtagumpay muli tayo ng ating mahal Panginoon bilang pasalamat sa ating malapupuri na po natin natin na Diyos sa magitan ng ating uh, pagpupuri na uh, hallelujah, praise Lord. Ito a billion times sa pagpupuri, pagluwala sa mahal na pangalan ng ating mahal Panginoon. Sabay lukso mo, ngayon, tatlong beses mo lang, babangtin, sabay lukso sa pangalan ni Yesus. Sabay-sabay po tayo. Hallelujah! Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ka mala Panginoon. Glory to God. God bless you so much, Pumina Mahal. Praise the Lord. At narito po our